Siyempre kailangan natin ng silicone, ginupit na papel, tapos apply natin ng silicone yung base. Manipis lang kasi manipis din lang naman yung materials natin na glass. Tapos kabit na natin sa base yung dalawang side. Yan. Tapos sayurin natin ng ginupit na papel para matanggal natin yung excess na silicone para mas malinis yung gawa natin. Then, yung side lang ng finger natin ang panghayod natin sa loob para, yun nga, para mas malinis. Then, apply ulit tayo sa base. Lagyan na natin yung front face ng ginagawa nating aquarium. Tapos, kabit. Ganun lang naman kasimple yung paggawa ng ordinary aquarium. So, ayun lang naman. Tapos na yung aquarium natin. So, salamat.